people, my name is Kaye and welcome back to my channel. For this video, gagawa na naman po ako ng panibagong eye makeup tutorial. And ang gagamitin ko pong eyeshadow for my eyes is itong Beauty Glazed Color Palette in Mars. So, ayan. Ito guys, nagawan ko na siya ng review. May mga binili ako sa Shopee, so isa na to doon. And yung kung gusto nyo malaman yung mga swatches ng mga iba ko pang binili na palettes, so you can check that out. So ilalagay ko na lang yung link sa description box below. So ayun guys, actually wala akong idea kung ano na naman kalalabasan ng eye makeup look ko. Basta yun, nagtatry lang talaga ako maglagay-lagay sa mukha. And yun, para makita kung ano yung kalalabasan. So hindi natin alam kung magiging maganda na naman ba or pangit. Yan, pero guys, ang ano ko lang, ang advice ko lang sa inyo when it comes to tawag dito, eyeshadow, talagang blend ang kailangan. And if you have mga applicators, mga brushes, ganyan, much better kasi mas nagiging malinis yung tawag dito, mas nagiging malinis yung outcome ng inyong eyeshadow. Better talaga kung marami kang tools, iba-iba per color yung gagamitin mong brushes. So hindi lang single brush kasi para talagang hindi humalo yung mga kulay na idinip mo na using yung previous brush mo. Yun, basta nagigets nyo ako dito. Tapos yun na nga, pero ako for this video kasi guys, limited lang talaga yung mga brushes ko. Ayun, and ang ginagawa ko na lang talaga is nililinisan ko bago ko gawin. Pero kapag tinatamad ako at actual na kagaya ngayon, hindi na naman ako nakapaglinis ng mga brush. So yan, tinatapik-tapik ko lang, ano ba to? Ganyan, para siya, mawala yung mga powder dun sa brush na yun, or yung kulay dun. So ngayon guys, kung gagamitin kong palette, ang colors niya is ganito. Yan, so may mga shades of, eto parang red wine, ganun yung color niya, parang may pagka red violet yung itsura niya, and yan orange, tapos ito red. So yon, so itatry ko, parang meron na napipicture out na na eyeshadow, pero kasi madalas yung nagiging outcome is super iba, and ako talaga ngayon ayoko na magsabi na tatry ko talaga yung natural makeup lang, kasi kapag gumamit ka ng eyeshadow guys, kapag gumagamit ako ng eyeshadow, laging tawag dito, parang nagiging dramatic talaga yung itsura. Pero para sa akin, super okay naman yun, and confident naman ako gamitin yon kahit na saan. So yun, mahalaga lang din guys sa pag-eyeshadow, sa pag-makeup is confident ka na ilabas yon, kasi pinaghirapan mo yon, talent mo yon, diba? And yun, if mapansin naman ng iba na hindi parang may nag-comment sa'yo na hindi masyadong maganda, pabayaan nyo sila, wala silang pakialam sa inyo. Or pwede mo rin naman silang, yung mga comments na yun, pwede mo rin i-take ng positive. So next time, mas gandahan mo, mas i-prove mo sa kanila na mas kaya mong gumawa ng mas magandang look. Yun. Pero huwag kang papadaan sa negative. Basta pagdating sa makeup, tandaan mo, mukha mo yan, pwede mo gawin kahit na anong gusto mo. Pero kung sa tingin mo talaga na ikaw mismo hindi ka confident sa makeup na yon, syempre, di ba, kailangan ng practice. So ako guys, nandun pa rin ako sa process ng nagpa-practice talaga ako, and yun, minsan nagkakaroon pa rin ako ng mga mistakes, lalo na pag wala ako sa mood. Pero for tonight, yes, gabi na po guys, yun, ready na akong mag-explore na naman ng bagong eye makeup look. So yun, if you're interested, ang dami ko nang nasabi. So guys, just keep on watching. Guys, para mag-mattify ang aking eye area, gagamit lang ako ng pressed powder. So next guys, for my eyebrows, ang ginagamit ko na lang din is eyeshadow powder. So yan, okay na yung eyebrows natin. So gusto ko lang medyo manipis eh. So guys, mag-start na ako mag-apply ng eyeshadow. Transition color muna. Ito yung gagamitin ko. So ngayon, medyo i-intensify ko na yung color. So gagamit ako na itong shade na to. Blend ko lang siya.
is gagamit na ako nitong gantong color, yung parang red wine. So guys, kung ayaw nyo magkaroon ng fall off or yun, fall out, kung ano man yun sa inyong eyeshadow, so pwede nyo lagyan ng i-mist ng water o di kaya ito yung mga facial mist para hindi kumalat yung eyeshadow. Yun yung medyo problem ko kay Beauty Glazed, yung mga dark shades niya medyo powdery talaga, though pigmented pa rin naman. Ayan, nililinisan ko lang yung gilid para mag-create siya ng wing. So yan, ngayon lalagyan ko lang ng eyeshadow yung setter ng aking eyes. So, naka-apply lang ako. Tapos papatungan ko na siya ng gold na color. So yan, gold shimmer na color. So, ito na rin yung kulay na ilalagay ko sa ilalim ng aking mata. Tapos guys, sahaluan ko lang ng kaunti na to. Sa ilalim pa rin ng aking mata. So guys, para mas magmukhang malalim yung mata ko or mas tawag dito, para mas makitang may shadow talaga siya, lalagyan ko ng kaunting gantong kulay dun lang sa outer corner ng aking eyes. So, okay lang. Also, using this eyeshadow, maglalagay ako dun sa aking tawag dito, eyelids. So, parang ito na yung magiging eyeliner ko. Dadagdagan ko lang yung aking pinalito setter ng aking eyes. Mas maganda pala kapag kamay. Talagang kapag mga ganito, no, mas ano siya, mas kitang-kita kapag ang ginamit natin is yung ating ring finger. So, ayan lang guys, yung ating eyeshadow. So, mukha bang exage na exage. So ngayon, ang technique para mukha pa rin siyang tawag dito, hindi masyadong OA na talaga. Though OA naman na talaga siya. Syempre, dapat sa lips natin is super, ano na lang, super light na lang gagamitin natin. So ngayon, maglalagay lang ako ng foundation and lalagay ako ng mascara and yon yung the rest of my makeup. So babalikan ko kayo. So guys, this is my final look and hindi ako nakahubad guys ha. So nagpalit ako ng damit and then color red din para ano lang, para bumagay lang sa aking eye makeup and yon. And feeling ko kasi bagay siya dito sa top na to. So ito pala bigay sa akin doon ng pinsan ko. So thank you, matagal na to and yon, tinry ko lang kung bagay siya and bagay naman. So yon, kung mapapansin nyo, the rest of my makeup is ano na lang, super minimal na lang. Naglagay ako ng foundation para ma-cover yung aking blemishes. And yan, naglagay ako ng konting contour. Actually, hindi konti. Medyo marami sa part na to kasi gusto kong maging slimmer yung aking face. Yon. Tapos, ano ba, for my cheeks naman, parang gumamit ako. Actually, kinuha ko siya from my eyeshadow. So, shade siya ng, ito yung may pagka-peach. Basta more of peach tone na lang yung ilalagay nyo sa, tawag dito as your blusher para hindi naman masyadong OA na. Dahil OA na nga yung eyes, diba? And for my lips yun, very nude lang. So, ang ginamit ko is this one. Nawawala. So, ito, sa Beauty Glazed, itong nude essential.
essential talaga, hindi essential. So yun, yan, ito yung shade na yun. Tapos, pinaghalo ko sa Careline Kiss Sticks na in shade of Decay. So pinaghalo ko silang dalawa for my lips. And yun, sabihin ko na nga rin, ang ginamit ko sa ang ginamit ko as may tawag dito foundation is itong Everbilena All Day Liquid Foundation. So ito yung ginamit ko. Yun, for my contour, actually, dito ko lang rin siya kinuha. So, guys, talagang gamit na gamit siya. So, parang tawag dito, wala kasi akong blush on, ganyan. And lahat na talaga na pwedeng ikulay ko. So, yun na yung nilalagay ko sa face ko. And super, ganun din naman. Para ka lang rin bumili ng blush on. Pero nakatipid ka kasi ang binili mo lang is eyeshadow palette. Yun. So, for my contour, ang ginamit ko to is yung gray silver na color from my, Reversal Planet Beauty Glazed. So, ayun lang guys. Hope you like this video. And please, kung meron kayong suggestion, pwede kayong mag-comment. And yun, please also like this video if nagustuhan nyo talaga. Also, subscribe on my channel and click the notification bell para maging updated pa kayo sa mga upcoming eye makeup tutorials ko. So, ayun lang guys. Hope you like this video. Until on my next one. Bye!